Mm. Mo may ilang ingon yung squad. Pero na uban nga LGU gapoy nagsildo. Oh, silbing ag katong uban LGU nagsweldo, ag uban ag kalahi na yung nagsweldo. Ingon mo sa Arvin? Yung ba may LGU nagsweldo sa kalahi? Ha? Kung may LGU nagsweldo sa kalahi, kanan sa o sabi na ekswento kung may piteng LGU sa 1 piso. Ha, sir? Nagkano ba din sa munisipyo na kalahe? Munisipyo na pinagawa na din kalahe? Aw, ingon to. Ito mga kalahe nga. Ito mga kuha na sa opisina. Aw, mao to. Kalahe. Sila pero LGU sa munisipyo din eh. Munisipyo na gyapon nila. Wala na additional 1 piso. Oo. Nagtuoy mo lagi nga kuan gi-fall out. Ito yung start sa sila sa ilang description din Opisina na sila gikuan pero ang kaya balik ko niya sa budget. Lahat ito sa kalahe isualin. Problem kalahe. budget si Jana ko. Wala ko sa kalahe. Kaya diyan na LGU. Yes, Jana so sa budget nga sa taga-budget nga siya. Di ba na yung kanang sa kalahe Nara sinay ko ano. karon kay nagkuha pa na Puro lang. ra man dai neighbor ila dito no. Meeting ko sa karon ko sa balik ko. Pero clear Ay, rin nagkupiltiyo. project na video. Ha? Nagkupiltiyo na sa plaza. Paduulas na. Pero pa blabot. Ay, no pa muli dito dito. Tingnan pa. Pagka mo sa dito. Dili.